Samantala, iginiit ng PNP-CIDG na bago pa man ang raid sa mga bahay at pag-aari ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr., inabisuhan na siyang isauli ang mga armas na nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Sa panayam ng teleradyo, sinabi ni Police Colonel Thomas Valmonte, Chief Legal Officer ng CIDG, na ipinaalala sa kongresista na revoked o binawi na ang mga lisensya ng mga armas na inisyu sa kanyang pangalan. Bagamat isinauli ang ilang baril, 3 ang nasa kongresista pa rin. Wala namang lisensya ang ibang matataas na uri ng armas at mga granadang nakumpiska sa bahay ng mambabatas. Sa kabuuan, halos 500 bala, 3 granada, 10 short firearms at 6 na rifles ang nasamsam ng CIDG sa magkakahiwalay na police raids. January po ang parang latter part of January 2023 na-revoke ang kanyang LTO. At in fact, merong direktiba ang FEO sa kanya to return the firearms listed under his name or registered under his name. Nagsauli po siya ng 12. So, meron pa pong 6 na hindi niya sinauli. Pero 3 days ago, nagsauli siya ng 3. Pero giit ng abogado ni Teves, hindi pag-aari ng kongresista ang mga ito. Sa panayam ng teleradyo, sinabi ni Attorney Ferdinand Topacio na inaasahan na nilang gagawin ito ng pulisya. Naghahanda na anya sila ng isasampang reklamo laban sa CIDG. Una nang sinabi ng PNP na walang kinalaman sa pagkamatay ni Degamo ang raids sa mga bahay ni Teves. And I'm confident that Congressman Teves will be exonerated if only for the simple fact that he is innocent of these charges.